Good morning mga master. Ma-beach kita unyan sa may Phal and Aida Landagan Beach Resort sa may Zone 3 Pagatpatan, Bato, Camarines Sur. Halos mga 59 to 60 kilometers ang rayo digdi sa Naga City. Ang rutang unyan pareho kang nagpasumsum pools kami sa may Balatan. Nasa itaas ang link. 𝗣𝗵𝗹 ngunyan ang chill out crew. Tuloy lang kami ma-ride ngunyan, si Jeron, si Troy at ako. Tara, ride na. Time check, alas 8:50 na pagkaaga. Halos naka 51 km na kami. Pangduang beses ko na po ni sa Balatan. Pagyaong ka digdi sa spot, mapapapicture ka talaga. Yan pala sa kaliwa, panagsusumpulso yan. Malala ang mga ahon dyan. Mapapatulak ka talaga. Nag-stop muna kami digdi sa Inutangkang Police Station para mag-check ng GPS. Dyan po tayo sa kaliwa. Pakalagpas lang digdi sa tulay, barangay Pagatpatan, Bato na. Mailing na nindo ang mga tarp kang resort. Sundan na lang. Pag nailing na nindo yung covered court, makakanan po kita. Time check, 9:30 ng pagkaaga. Halos 59 km na nang nakaabot kami digdi sa Phal and Aida Landagan Beach Resort.
guy who could treat me right. Way oh, oh. Boy, take a chance, will you let me ride? Way oh, oh. I could be the best thing in your life. Way oh, oh. You got me singing. Way oh, oh. You look like a guy who could treat me right. Way oh, oh. Boy, take a chance, will you let me ride? Way oh, I could be the best thing in your life. Way oh. Maybe let's take a drive, take a drive. Best thing in your life. Maybe let's take a drive, take a drive. Time check, 3:20 ng pagkahapon. Balik na ng Naga. Dahil ko na po makakaiba na si Troy saka si Jerome. Ang makakaiba ng kupungo niyan si Josh. Pareho kaming dahil pwedeng mag-overnight.